Magluluto tayo ngayon ng lechon paksiw. Very easy lang to guys, no? So kailangan natin ng, syempre, lechon galing sa Barili. Sa birthday ni Ate Judy. Thank you Ate Judy. Nakalechon mo dito sa Barili. Then, garlic, onion, whole pepper, and bay leaf. Optional rin ang sili po. Tapos, suka. Gumamit ako ng oyster sauce. At saka Sprite. At soy sauce. And optional lang to. Beef cube. Gumamit ako ng beef cube, no? And then, syempre, ground pepper. Hey guys, let's start cooking. So guys, meron ako ditong pot, no? I-mix lang natin lahat. Una natin gawin is mix natin yung i-add natin yung lechon paksiw. Masarap tong lechon paksiw na ito, syempre. Tapos, i-mix lang natin lahat, no? Yung vinegar. Tapos, soy sauce. Tignan nyo lang yung ingredients sa description below. Tapos, onion. Then, garlic. Naka-off pa yung fire, ha? Tapos lagyan na natin ng bay leaf at saka whole pepper corn. Syempre, sili. Yun lang to. Gusto ko kasi maanghang, no? Tapos itong oyster sauce. Then yung Sprite. Pwede kayo gumamit na dito, tubig, no? Sa akin, Sprite lang yung ginagamit ko. Tapos yung beef cubes. Ito. Guys, mag-add na lang ako ng water, no? Kasi parang konti lang yung konti lang yung sabaw natin. Gusto ko lechon paksiw. Medyo madami yung sabaw, no? Sige guys, turn on lang natin yung fire. Pakuluin muna natin before natin i-mix lahat. Kasi yung suka, para ma-evaporate yung suka guys, no? Sige guys, papalik lang tayo. Medyo mahit lang yung apoy. So guys, medyo kumukulo na po yung sabaw ng lechon paksiw natin, no? Dito na part, i-mix natin yung mga sangkap niya, no? Tapos, takpan natin to. Siguro mga 15 to 20 minutes. Okay na to guys. So, balik lang tayo guys. Takpan muna natin. Guys, after 20 minutes, no? Check natin, no? Wow! Yan na yung lechon paksiw natin. Very mabango na dito sa kitchen ko, no? Tikman na lang natin to guys. After, adjust na lang kayo sa timpla, no? Tikman natin. Ito na, oh. After 20 minutes. Ito na. Konti na lang yung sabaw niya, no? Ito, masarap na to. Tikman lang natin guys. Nga natin. Saktong-sakto yung timpla. Guys, wala si Inday Pitik ngayon dito. Lumaag, naglaag eh. Nagbakasyon si Inday Pitik. Lagyan lang ko lang dito ng ground pepper. Alam niyo na, mahilig tayo sa ground pepper. So alam niyo na ang kasunod nito guys. Eating time na tayo guys. Actually dinner namin to ngayon.
Yan. Haluin lang natin ng konti. Yan oh. Ito yung pinaka-paborito ko. Yung paa. Fit ng lechon. Masarap yan guys. Try nyo yan. Sige guys. Eating time na tayo guys, no? Okay na yung lechon paksiw natin. Ganun lang kadali guys. Yay! So wala pa ka-subscribe na guys. Subscribe na kayo. Ni Tatay Upaw. Ouch. So guys, very easy lang, no? Lechon paksiw ni Tatay Upaw. As easy as 1, 2, 3, 4, 5. Eating time na tayo guys. So guys, let's eat. Let's eat. Nga unta. Kain tayo. Ito yung lechon tiil. Agay, kana kalami. Oh ha, ni-focus na guys. Kana itong birahan guys. Siyempre rice. Saon lang na itong bayit na ito ni Ron. Shout out Ate Judy, no? Iyahan ng lechon guys. Ikan ng barili. Galing kami ng Bareli, Cebu. Last Ginagawa mo. Tapos nagpalitsyon kasi birthday ni Ate Judy. Happy birthday, Ate Judy. Thank you, Annie. So, where's yung big spoon man din eh. First taste, guys. Tiil. Medyo spicy guys. Kamayan na tayo. Last. Try natin yung unod. Saan Tagalog sa unod Laman. Pinakasarap ito. Nako, ang sarap guys. Masarap din ito. Tabi ko si kuya dito. Mag-say hi kay kuya. Hello. Ilang rice ka na kaya? Isa. Isang rice lang daw siya. Masarap kasi ulam. Kain tayo guys. Very easy na recipe lang guys. Tira-tirang lechon. Si Ale. Malapit ka na, Hili? Si Hili hindi makakain ng lechon. Utan lang muna ngayon para healthy. Helikot, no? Ito guys, oh. Masarap maglechon yung taga Bariles, si Amon. Shout out sa'yo, Amon. Kapatid ni Atan. Shout out Tita Joy. Shout out sa inyong lahat guys, no? Team Barili. Babalik ako dyan. Simber. Shout out Anton. Bibigyan kita ng kits. Namata kasi yung para kits ni Anton, yung ibon ba. Parang na-overfeeding. Lumaki yung crop. I-try na to guys. Very easy lang. Ito masarap. Spicy na siya guys. Manghang.
May side dish pala ko dito guys. Ito, dragon fruit. Bigay ng kapatid ko sa Barili. Shout out Ate Joy. Thank you for this. No, maraming salamat ate. Side dish ko to. Sana ang kuwan ganyan. Ginagawa mo? Dessert. Side dish. Dessert pala guys. Dessert ko to no, dragon fruit ni Ate Joy. Tanim niya to sa Barili guys. Tanong sa dragon. Dragon fruit. Naagad. Sarap. Galing pa ako trabaho guys. Nag-bike lang ako. Kasi alam ko magluluto ako ngayon ng lechon paksiw. Para balance yung diet natin. Kasi hindi to healthy sa ang lechon paksiw guys no, kasi maraming taba. Maka-HB to. Shout out there sa akong old co-worker, Adora. Shout out sa iyo, Duray. Okay, so dalawang ras na ako guys. Ito si Hili guys oh. Sige ha, sige. Hi. Hi. Tapos na si Helen kumain, ako na lang dito. Sige guys. Salamat sa panonood nyo no. So, kung hindi pa nakapag-subscribe sa channel natin, subscribe na kayo para ma-notify kayo pag may mga bago akong upload. No? Click the bell notification below na lang din po. No? So, maraming salamat. Thanks for watching. Bye. Annyeong. Annyeong. God bless.